una sapo. Upin murid ang nasilaro. Moniko udano. Tana kanila. Tinatanan kapeto kanya uya songan songan. Dahil na naman sinapinsin. Pagkakinsin ko. Dapat kaya na to o ang photo na nakikita to mo and pasama-sama ganyan all ko talaga ang photo na niya ni Manimo at sa Manimo nakita may plano. Ang nangyari sa iyo, pinupukisa mo, Christian, and